So yan na naman, dahil itong mga kadianon, buutan man, yan maghatag yan na, intrigano kayo Papa Adolfo, itong mga kadianon, hindi ka masuporta, mga piniligo, gan kabuutan, pasasayaw ka kuransya, at imoy ka parehas para ikaw ni Mrs. Joy Octaviano. Tokyo Maestro. Once again, pasayaw, kuransya, forever, the honor of Adolfo Lugas,